Oh, fish on. Oh, laki. Guys. Uy, mamaw guys, mamaw. Okay. Uy. Uy. Okay, fish on na naman. So, what's up guys? Ayan. Bale yan. Kasama natin ng Kalihab Ervin at Kalihab Ron. Kasama ang Kalintaan English. Ayan o. So, ayan. Andun nga pala si Master Ton. Ng Ton's Fishing Adventure. So, ito naman si Boss Bon. Kasama niya si Papa Vlog. So, papunta tayo ng Palawan ngayon. So, tara na. So, what's up guys? What's up? What's up? So, nandito na kami ngayon sa Mamburao, no? Stop over kami dito, kami magpapalipas ng gabi. Tapos bukas ng umaga, tatakbo na ulit kami, papunta kami sa spot sa Palawan. So, ayan ang tropa. Kanya-kanyang higa. Medyo madilim, hindi nyo makita. Ayun talaga sila, nagtatago yan. Vision tayo bukas. So, ayan guys, good morning. Yan! Bale, nandito na tayo sa Palawan, no? Kakarating lang. So, yan. Medyo malayo ang biyahe. So, yan ang Kalintaan English. At kasama natin si Papa Vlog, Boss Bon, Fishing TV, at si Ton's Fishing TV, ay Fishing Adventure. Yes! Yeah, boy! So, set up, tapos hagis. Okay guys, all set? Ayan, ang ating mga kasama, si Boss Bon ng Bon Fishing TV, si Pepod, ang killer ngayon, ang harvester. So, nandun pa yung iba, nag-set up. So, mag-cast na tayo. Challenge ngayon kasi salubong tayo sa hangin. So, tara, agis tayo. So, ayan guys, nandito na tayo sa spot, no? Bale, dito na tayo magka-camp. So, dito na tayo siguro magluluto ng ating pagkain. So, mula doon, kita nyo yung puting yun, yung covered court. Doon banda, doon kami galing. Doon. So, naglakad kami papunta dito. So, nandun si Kalihab Ervin sa unang batuan. Si Boss Bon, tapos si Papa Vlog. O, kasama natin. Pepod, si Arman, tapos si Rino at si Ton's Fishing TV, Ton's Fishing Adventure. O, nandun sila. So, try na natin bagagis. Setup natin, no? Daido Emperor 702 UL, Shimano FX 2500, Ashcon Fish na line. Medyo may gasgas na, sana okay lang. Tapos lure natin itong replica na Fire Orange. So, cast tayo. Try natin dito, no? Palayo doon. So, hagis tayo. Maigigi pa dito guys. Hanggang baywang tubig. Hanggang baywang. Hagis. Cyclops. So, catch. Yun. Pabalik. So, nandun sila sa batuhan, no? So, hindi tayo makaano. Sobrang lakas talaga ng hangin. Sayang yung hagis, no? Kasi mahabang linya yung nawawala, pero ang lapit. Problema pa yun, baka sumawit pa sa bato. So, hagis ulit. So, ito medyo batuan. Yan, umigip natin dito guys. So, yan, lakas. Yan, pati yung rod natin, no? Pumapaling, gawa ng hangin. So, patabi tayo hagis. Layo na natin ang layo. So, hagis ulit. Sana may mga malaking kanuping.
Fish on. Laki. Guys. Uy, mamaw guys, mamaw. Okay. Uy, kacawang guys, kacawang. Okay, kacawang. Good size kacawang. Sana wag maputol. Okay. Okay. Mamaw na naman, kacawang. Lakas. Ah! Nakawala! Nakawala! Anok! Nakawala guys, laki sana. So ayan guys, no. Nakapagpalit na tayo ng leader line. So gamit natin casting copolymer na 15 pounds. So maganda sana yung unang gamit natin kasi medyo makapal. So ito manipis. Ang problema pag kinainan ulit tayo ng kacawang dito, maputol. So ayan oh, tinanggal nung kacawang yung mata ng ating lure. So gasgasan kasi yung ating line leader line. So kaya nagpalit tayo. So balik tayo dito sa pinagkagatan sa atin ng kacawang para may isda. So sobrang lakas ng hangin talaga. So ayan, hagis tayo. Kala ko kung anong isda na yung kumagat guys. Kacawang pala. So sayang din malaki. At na-unhook. Sana makadali tayo ng iba naman. Hindi lumulundag. Sa hangin. Mas marami pa yung nawawalang line. Mas mahaba pa yung tinatakbo ng line kaysa tinatakbo ng lure. Yan. Medyo mahaba yung ating leader. Bawas ulit. Pati rod natin guys natatangay. Sayang talaga yun. Kawala pa. Medyo okay natin sa lubong. Yun. Sisid siya. Uy! Okay, pisyo na naman. Kacawang na naman yata. Kacawang na naman nga. Laki. Pisyo na naman. Huwag ka mapuputol. Lakas. So itatabi na natin to. Lakas. Huwag mapuputol yung leader. Laki. Tumabi ka na. Tabi. Tumabi ka. Tabi. Tabi, dali. Luluntag ka pa So nakapagland na rin tayo guys. Woo! Nailand na natin. Bumalik. Bumalik yung mamaw na kacawang. Woo! Nadali oy. Buti. Nasa tabi na guys. Woo! Laki. Kacawang Uy, gago. Babalik pa sa tubig. Nakabawi din. So ayan guys. Buti nasa tabi na nung na-unhook. So yun, nakadali tayo na nabawian natin yung nakawala. So ayan, tuhog ka ngayon. Di ba guys laki kacawang. Buti maganda tama Tingnan natin yung leader natin. So ayan guys, tingnan muna natin, huwag na natin tuhugin kasi magagasgas yung ating ating panuhog. Kasi tingnan mo naman yan ang lure collector. So nakadali tayo ng malaki kasi lagi tayo nakakawala yung ganyan natin kinakagatan tayo. So maswerte. Tingnan natin yung ating leader, baka gasgasan na naman. A few moments later. Didispatchahan na natin to guys. Kacawang huli. Tigas na yung bandang buntot. Ito malambot na So ayan. Ulam natin ngayon, kacawang. Catch and cook. Lure collector yan. So
Ayan, didispatcha na ng ano. Aba, pinudpud na pala itong isa. Ano kayang kumain dito? Alimango. Okay, pinatay na po ang ating ulam. Okay, ano na kita na no. Wala yung polisi mo. Hehehe. Wala ito ay si Albert pa dyan. O yan. Oh, nakaulang. So ayan guys, ang ating catch and cook. Yun, kinamitisang katsawa. So may inihaw na bako na talong. So kain muna tayo bago umagis ulit. Hindi yan target natin yan eh. Hindi yan yung target kaya niluto na. Tayo natin yung mamsa. Nakatapos na namin mag-brunch, no? Breakfast and lunch. So nakapagpahinga naman kami ng kaunti tapos nakapag-charge. So babalik na kami mula doon. Babalik na kami doon sa pinag-parka namin. So habang naglalakad, paglakat, si Pepo at nakadali na isang kalumping. Okay na din. So habang maglalakad, mag-cast din tayo. So ayan. So ayan guys, may bagong plano. Nakakairam ng bangka si Boss Bon. Pupunta kami doon sa fish cage. Hindi ko alam kung gaano kabilis yan makakarating doon. Kasi sa lubong sa hangin yan. Tingnan natin. So ayan, okay. Oh, unang batch. Unang batch, fish on. So dito tayo. Hayaan muna natin sila doon. Okay. Oh, ba't pabaliktad ka? Sige, wala nang una-una. Diretso na yan. Mga una-una. So, habang papunta sila doon sa paglalayag, dito muna tayo maghagis. Tingnan natin kung gaano katagal silang makakapunta doon. Hoy! Alas 3! Nandun na kayo! So ayan, dito muna tayo guys. Pansamantala. Oh, lakas talaga ng hangin. Oh. So, ayun, mapunta na sila. Guys, gamit natin itong grid. So habang papunta sila, ayun sila Boss Bon, no? Ayun, nagbabangka. So, habang papunta sila sa fish cage, maghagis muna tayo dito. Hagis muna tayo. Ay nga pala si Papa Vlog. So shoutout naman dyan, Papa Vlog. So hagis! So ayan guys, tayo naman ang nasa biyahe, no? So ayan. Biyahe, lakas ng hangin. Mukhang doon tayo sa barge papunta. Patay! Pasin tayo ng alon. Ayun na nga. Woy! So ayan guys, ito ang sinusunod namin, no? Para lang makahuli ng isda. Woo! Ay, nakapagpula ako, parang hirap na hirap ako. Ay, paano pa kayo makina? Duwaling dito guys, pero ayun, sobrang lakas ng alon.
Baba, oh. Sa kanya lang sila doon, oh. Kaya nga, isang buwan eh, pabante, patas ang punta eh. Doon tayo susunod. Sa kanya lang sila doon sa pangkakot natin sa tabi. Yo, naglit lang. Ay, sus! Ha, bilis! May layag! Oh, bilis! Haba nito po. Bali, wala patabi. Ang buta ka! Hindi muna kayo dyan dalawa. Ayun ang problema nga. Nandun ay So what's up guys? Ito na nga, hapon na. Inabot na kami ng oras sa pag-uwi. So nanggaling kami doon kanina. Doon hanggang pumunta kami doon sa kabilang dulo. So sinubok namin lahat. Ngunit wala nang kumagat. Isa lang yung maganda nating huli, no, katsawang. Pero sulit naman, no. Okay din sana yung lugar. Naging problema lang, hindi lang nakisama yung hangin. So ayan, pauwi na rin sila Boss Bon, no? Ayun, galing sila sa fish cage. So hindi ko lang alam kung may huli sila. So ayan guys, hanggang dito na lang. At tayo uuwi na. So abangan nyo na lang kung saan ang susunod nating adventure. At sana may mahuli tayo. Okay, fish on! So, ayan guys, kala ko tapos na. Pero extended pala. So, nandito tayo ngayon sa pier. Titira na agad tayo, tapos na tayo mag-setup eh. So, cast! Una nga guys! Okay, dito tayo. Dito ang pwesto ni Papa Vlog. Dito pumesto si Papa Vlog eh. So, dito tayo pwesto. Okay, una nga guys. Micro jig 7 grams from Tamaraw Tackles. So gagawin natin ng Jericho TV. Masyadong magaan ang jig natin. 7 grams. So na-escort natin to sa Tamaraw Tackles. Uy! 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 Yun na! Nakawala! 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 Malaki din! Malaki! Pare, ganun di kalaki.